Music, sige. Pagbabago sawa naman bayan ko sa magnanakaw na tao. Magaling na tao, ikaw ang mataako. Mga sige lang ang panita, balik-balita lang ako. Akong mga minahal na natawa sa dapat. Hain man ang akong mga kaisuran na moro. Hain naman sila. Mana? Kumara mo, lipay na mo, magtempo na. Nairap ko si Inday, gidungagan ko na lang, mahapnan mo na. Sa kalibong siguro? Oo, sa kalibong. It's 100,000, so na 500,000. Ako kayo ko pasalamat ko ninyo. Diri ko nagsugod sa akong politikan mong tiguha. Gani man, wala ko ninyo suportahin, tabangin. Kung inyo bagong ipalatay ang among tinguha sa politika, niabot sa akong mga anak kang Sebastian o Inday o kang Pulong. Para na ako, wala na siguro'y pinakaswerteng tao. Kasagaan sa usap sa unon, sa katilingan. So, sabay ako masulti na nakanan naman ako masulti. Pero una sa tanan, habaw yun mo hinigugmat ang yun mo. Pero siguro, mayor ko, na vice mayor, na congressman, na presidente, nagod mo kalingki sa siyudad sa Davao. Trabaho, di ba na ito umato po ang kanang hatag. Pero nanimo ang ko na ang bidagay mambutang hatag na ako nito. Ang pinakadako siguro mahangabog ninyo kanang Costa Road. Muna ang mga gasa, akong mga anak, ganinyo, kung makamlag, kung wala kami sa kalibutan, matay magiging tanan, masulti din yung inyong anak, ang pamilyang Duterte na puyo namin sa araw na labaan, sa loob sa Diyos, huwag man malumos. Nabuhi. Ngayon ngayon sa siyudad sa Davao. Dito magsugod ang atong gaimon sa ayong kinabuhi. Hindi na ko magdugay, kinaan naman tanan na naiparapog dugay na at tanpa mo gabihan na. Pag sa kalibo, matanin nyo na. Sa unang kalibo. Ano
Inday na asay 2, wala na ko 1, 300,000. 300,000 sa tao. Muna, I need 300,000. Wala ibalik-balik. Kato na tagaan na, ulit na, na may pumuto. Para mabahin ka kaya. Pero pag magsuon, dari kaya, pagtarong mo, kay ako na may magagal pagkakayor na pagkakayor. Baste, ang akong anak, ang akong imong bisi mayor. Kung ako, makasakit ko, mamatay ko, Duterte yung giyakot ang imong mayor. Ayaw biyahe ninyo ang mga Duterte, kaya ang Duterte, yun na biya ninyo sa pagkakasya. Mo bapog syudad, nilambo ang atong syudad. Tanawa karon, sakyan na lang, bukod na ka. Bukod pasabot anak, dagan na ang parta ng tuyok dari sa syudad. Ang tanong ng edukasyon yun, mag-iuna. Edukasyon, edukasyon, edukasyon. Kaya ang kaning pagprogreso sa Davao, ang mga tagaan o kayuhan, ang ulambo ini ang inyo ng mga anak. Pagayuhan natin. Mga duha pa ka Duterte, wapo na kayo ang Davao. Ang tanong ko po ninyo, Ngano alis damo ninyo? Huwag kami makasa video. Huwag muli mo rapot. Mabaho lang talan para sa kayo. Iman ninyo. Magitan sa akong amahan ni atong gobernador. Magpasa na ko sa akong mga anak. Noong Ginoo, ang akong mga apo, usod na po sa politika. Medyo layo na sa grasya, pero naupunta. Raymuro Mare. Mamoro. Kaya ang sulod na Duterte, lingkod na rin. Duterte pero Moro na. Pero buutan. Ay gusto na. Pero ang danggo sa mga Moro nakuha rin nila. Kaya si Rigo, magagan pagka kunsihal, si Omar, magagan pagka-congressman, si Pulong, congressman sa First District, o kami, Juan Basti, Mayor of Vice Mayor. Lipas pa ng tanan, masaka magyud ang mga batanon, mabot yun ang panahon, na ang Duterte nani, Duterte pero mga Moro na o maayo na ang gwapo ang pagkadagay sa Davao. Karon ang mga Moro sa Mindanao walay masulti ka na. Kaning mga bataa di mo madok ani ayaw mong kagool ay ang batasan anak batasang Bisaya. Kumbaga akong sulti ka ninyo, dugay naman po makasudan ng
akong balay at yung nabaan. Akong gihagat ko yung gaya, bisita lang ito dito. Agay, wala na. Hidgaw kami nga sa lugar, BB. At one time sa among kinabuhi, tuyo, buhaan, kapit mamatay, pero mo yun na. Ana ang gagam sa kinabuhi.